attention natin sa mga people in the house. So for today's vlog, tayo ay magpapagawa ng window grills at screen door dito sa ating mansyon. So, ang ating first step is maghanap ng isang contractor na mapagkakatiwalaan natin, okay? At ipasukat natin yung ating mga bintana, each windows, make sure na tama yung pinaka-dimension. At the same time, yung ating dalawang pintuan sa front door at yung sa ating back door area. In this video, mga people in the house, so share ko sa inyo sa video na to kung paano nila sukatin, paano nila install yung window grills at yung ating screen door. People in the house, so stay put lang tayo at the end of this video. I-share po natin lahat-lahat ng mga nagastos natin para magkaroon tayo ng idea sa mga materyales at mga labor cost ng pagpapa-install natin ng window grills at ng ating screen door. So mga people in the house, so pag magpapagawa tayo ng window grills or yung ating steel screen door, make sure na meron talaga tayong budget. Hindi dapat natin to tipirin because it's for security and safety ng ating mga mahal sa buhay na titira sa ating bahay. Just make sure also yung gagawa ng ating window grills is also a skilled worker. At the same time, i-check din natin yung materialis na gagamitin. Just to make sure na quality siya at sulit yung ibabayad natin doon sa gagawa. So ito na mga people in the house. So almost gawa na siya. It takes a week mga people in the house na magawa nila yung ating grills together with yung ating screen door. Yes, it's finally, this is the day na. So, i-install na nila yung ating screen door sa main door at sa back door area. So, it takes a week nga mga people in the house. So, depende siguro yung availability ng gagawa. Kung wala naman talaga, hindi naman sila busy. So, it takes around a week matatapos na yung ipinagawa nating window grills. So, ito na. Ini-install na ni Manong ang ating screen door. Hindi ko muna sa back door area first. Make sure mga people in the house na dapat meron tayong kuryente sa ating bahay. Okay? Because they will use electric tools para ma-install yung mga pinagawa nating screen door at window grills. Make sure na i-secure natin lahat ng mga requirements kapag mag-a-apply na tayo ng ating electric at ang ating water connection. So, yung installation ng kuryente ng electric, it's cost 3,500. Yan yung parang installation fee sa Meralco. But, we pay 7,000 pesos para doon sa mag-aayos kasi hindi lang 3,500 yung aayusin natin sa Meralco, andun din yung mga permit pa munisipyo, okay, and mga Xerox, whatever, mga miscellaneous. So, what we did, kumuha kami ng parang mag-aayos doon. So, sila na yung bahala to arrange or to finalize yung aming electric. It takes about a week or maybe more than a week. So, depende dun sa area ninyo. So, andito tayo ngayon sa back area ng bahay. So, check natin. So, we have to check mga people in the house. So, yung nag-install ng window grills, nag-start na sila sa labas. Okay.
So, ito nga mga people in the house. So, check natin yung ating screen door sa front door. So, almost perfect na rin mga people in the house. Check natin kung soft close siya. Yes, it's soft close. Well, actually mga people in the house, yung price ng each screen door, it's cost 6,000 pesos each. So, dalawa po yan. So, almost 12,000 pesos po yung na gastos po namin dun sa ating screen door. May kamahalan, pero at least quality-wise, maganda siya. At matibay, mga people in the house. Di ba yun ang kailangan natin? Dapat matibay. So, ayan na mga people in the house. So, i-install na nila yung ating window grills. Bini-welding nila each side. So, yun nga mga people in the house. Make sure na talagang kumpleto na yung ating bahay. So, dapat may kuryente na at the same time tubig. Kasi kung mapapaayos tayo ng bahay, kung walang kuryente, is a big problem from us. And also, make sure na may tubig na rin. Kasi nga, sometimes yung mga karpintero, pwede sila magstay in doon sa bahay para at least malesen yung working days nila dun sa bahay. So talagang dapat meron talagang electric and water dito sa bahay before na tayo magpaayos or magpaganda ng ating bahay. One more thing pa mga people in the house. So make sure na at least wala yung mga ating mga gamit sa bahay like mga furniture at mga appliances. Because kung andyan yung mga furniture at mga appliances natin, pwede siyang madumihan or masira ng mga karpintero natin. So, ito na yung mga na-install na nating mga window grills. Okay, finally, andyan na, natapos na rin. One day din yung pag-i-install. So, you have to check every single windows and also yung ating screen door, yung back area at yung ating front area. Ayan na siya mga people in the house. So, very safe na tirhan ng ating bahay. Well secured na siya. Including na yung ating window doon sa ating toilet. And also, yung water connection, it costs 9,500. But unfortunately, for the meantime, gumagamit muna kami ng sub-meter, okay, while waiting yung mismong proper meter ng aming tubig. So, ito na nga, nag-install na kami ng piping line from doon sa main going to our water meter. So, ayan. So, medyo mahabang tubo, almost 8 meters, yung ginamit naming piping line. So, ito yung sinasabi kong sub-meter. For the meantime, ito yung gagamitin natin metro while waiting doon sa tunay na metro. So, ito na yung ating shower. May tubig na tayo. Okay. Check natin. Baka may mga leakage sa atin. Yung ating flush. Flush muna, bebe. Flush na nga. Drink. Ayan na, mga people in the house.
So ito mga expenses natin mga people in the house. So estimated lang siya. So for now, ito muna yung ating computed expenses. From electric installation ng Meralco, 7,000. Water installation, 9,500. Water installation, miscellaneous yung mga nagamit sa pag-install ng water. Window grills, screen door, meron tayong dalawang bahay yung dinigyan natin. At yung mga miscellaneous, mga anik-anik, mga transportation, lagay-lagay sa mga tao sa paligid, mga food allowance, etc. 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 Yes, mga people in the house, so ito na nga. So, bumili na rin kami ng mga gagamitin namin pagpapagawa ng ceiling. Okay, so, on my next video, please watch out on my next video. So, thank you for watching mga people in the house and see you on my next vlog. But don't forget to subscribe. Okay, bye-bye!